Hello guys, welcome back to my channel. It's Joe Corny Vlogs. And right now guys, nanako sa ABS-CBN. Nagpark lang ko kadali kay karon pa ko nag-abot exactly 12. Late ko gamay kay gikan ko naglihok sa ko ang mga order sa Bisayaoy Clothing PH. So grabe ka traffic, and then dito ko sa LBC kaganina dagan kayo medyo problema sa ng system kaya nag-offline, and then linya-linya kay na karon panahon na dapat 5 people lang ang makasulod kada establishment to. Yan. So, this is my last week of sa kong duty din sa MOR sa ABS-CBN. And then same as usual, ang mahitabo guys is nag-live me, and nanonood ko karon adlaw nga Lunes pizza Jess kung say mga mahitabo karon station. Alright, magmasa ko kayo lang. Siyempre, dadalag mga balon, tubig para iwas gutom. Hi! Happy Monday! Hi pre! Happy Monday pre! Kumusta ke? Kuya kayo. Guys, so waiting na mi para mag on air. Yan, para sa ang Facebook Live. Yan. Yay! So while waiting, mag-inom sa tag-Yakult. Di mawalang Yakult, and then of course naka-cheese. Oh, diba? Saan ba? Hindi natantanan, kailangan kay Nicole. Change na po topic, me. Kay creation and destruction ang iya, guys. Power! Kill power. Kill power. Lain okay, kill power. Okay. And we are done sa mga live ni Brother Boy Negro and Sweet Maricar sa MOR Philippines, Cagayan de Oro. So tikaw na punta. It's time for me to get some tubig. Grabe akong tubig ganon guys. Laka na bitong mainom kong tubig nga kanang muraog nga magsuka na bito ka sa puno. Okay, parang yun na mag-cleansing ba. So muna akong ginabuhat karon, more tubig na pod ko balik. Sa una ko sige kuminuman ni apulan kay mo sa gubog tubig, karon dapat ako mag-maintain na pod para po dili tama injured kinang tikiang. Hey sinamok yun ba? Sinamok yun. Hi. Saan lang? Bitik ko yun. Nabi pagkaon? Yan na noon. Saan na yun? Ay, yan. Balik monkey. No. Kiyani? God, grabe katugnaw. Kumabuang sa tugnaw dahil. Tulod niya. Tugnaw pag tubig. Sana kang weather karon. Oh, I love it. Tuyok lang yun ba? Walking ginagmay. Anyways, salamat din sa mga nag-view sa ako ang YouTube channel. And shout out kay Sir Melvin of San Fernando, Pampanga. Sir, maraming salamat sa always na pag-support sa pagpanood. Panonood dito sa sa mga vlog ko. Updated si Sir Melvin. Thank you so much at sa lahat dyan. Kumusta naman kayo?
Thank you so much. Mag-loads ako, works ako, kay nakoy 1 hour na nabilin kay it's 5:01. Yan, so hantod lang ko alas 6 hantak na sa gabi. Until tomorrow guys, salamat, amping always. Bye!